Alright, so another pain, another day. Ano po masakit sa inyo, sir? Yung dito ko, boss, dito pala, sa kabila. So, thoracic? Oo. And cervical, oo. Ano paano, sir? Nung nag-gym ako, nila ko yung pull down yung palm back. Tapos biglang tumunog yung dito ko banda. After nun, sumakit na. Sumakit na. No? So, straight cervical spine. So, ito yung sa'yo, straight cervical spine. Ito yung normal spine. Same na same. So, alright. So, assessment tayo, straight body. Tingin ka ngayon sa left. Yan na yan, sir? Bila? Ito, okay. Umabot dito. Oy, mas grabe yung yuko. Hindi ka makayuko. Tsaka pa side yung ulo mo. May pain dyan. Okay. There you go. There you go. How is it? Sarap. Oh, nice. Nice one. Nice one. Good. Moment of truth. Tingin tayo sa left. Nakita mo, sir? From, ganyan ka lang kanina. Ngayon, nakikita mo na ako, sir. Ito yung nose mo kasi. Okay. Yuko ka ngayon, sir. Good. Mas mayuko ka na rin. Good. Tingala, sir. So, ano po masasabi niyo sa neuro-chiro? Sarap. Masarap. Nawala yung stiff neck, sir. No. Okay, good. Ayun, no? Kanina, ganyan ka lang. Ayan, di ako makayuko ngayon, nakakayuko na eh. Okay, good. Saka yung tingin mo sa, especially yung left. Oh, okay. Ayos ba, sir? Okay. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you, sir.